Pagpalang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Iwagan ng Pangasinan na magbabagi po ng mga karunungan din po. Sa nag-request po nito ay isi-share ko po sa inyo para may magagamit po kayo sa araw-araw, o kung gusto nyo pong papalakasin lang yung mga tangan-tangan po, mga medalyon o mga libreta, kahit anong pa man dyan na gusto nyo palakasin sa araw-araw. Dapat po kung ginamit nyo po itong orasyon na ito ay ibuga po yun sa araw-araw sa inyong gamit o gagamitin po ng mga pang-spiritual na panggagamot. May nag-request po sa akin ng pampalakas ng at pambuhay ng mga gamit ng mga orasyon at iba pa. Kaya isishare ko po sa inyo ito. Dapat po ay usalin nyo po sa isip lamang po at ipo sa sa mga gamit ay iba pa. Ito po. So nag-request po niya na yan na po yung request mo, bro. Pampalakas lahat po ng gamit. Kahit ano po yung gamit mo, pampalakas po ito. Sisig ko po sa inyo para magamit po kayo. Sa mga hindi po, wala po po nakakalam po nito, nandito na po yung hike, doon na po na pampalakas, pambuhay ng mga gamit at mga orasyon. Di ba po? Sana po i-share nyo po sa iba para may magamit po sila. Yan po. Narito pang orasyon po. Kung gusto po yung palakasin sa araw-araw po yung gamit po ninyo ay halimbawa po kung ang dinidibusyon nyo po ay inyong medalyon po o mga iba pa, hawakan po nyo sa inyong kanang kamay. Tapos pagkatapos yung may devotion po, isunod nyo po yung hike doon para lumakas po sila. At ipo nyo ng pakros po ng 3 bisis po. Kahit ano po, kahit libreta po, kahit na kaliko o mga basta ano, kahit na po gamit po anting-anting spiritual po, yun po ibugato. Usalin po lang po sa isip ng 3 bisis ipo sa gamit po. Di ba po? Narito po ang orasyon po. Haik tuna, haik monera, haik santa, sakripisya, ilibata, alsasis, laturis, aram, aradam, adradam, prisyori, abi, abiuk, abiika, karmar, akuk, guha, aho, hay, yuhaw kabah, hika, yuwa, uway. Haik duna, haik monera, haik santa, sakripisya, ilibata, alsasis, laturis, aram, aradam, adradam, prisyori, abi, abiuk, abiik, abiika, karmar, akuk, yuwa, ahu, hay, yuhaw kabah, hika, yan po.
Maraming salamat po sa inyong lahat.